mga kachismosa kachismoso, welcome back to my channel. Good morning Middle East, good morning Pinas. Bago ang lahat, gusto ko pong batiin kayo lahat ng Merry Christmas sa mga sulok ng mundo. So for today's video, unboxing po ako ng unexpected gift mula sa aking employer. Hindi ko po talaga inaasahan ito na magbibigay siya ng gift for me. So, hindi ko pa ito nabuksan, hindi ko pa tinignan. Gusto ko itong buksan sa harap nyo. Masyado akong nagulat dahil dito kasi sa bansang Kuwait, wala ito sa kanila, itong Christmas. Nasanay ako nung nasa Saudi pa ako, walang Christmas. Kahit ano pa man, walang giveaways like gift. So dito sa Kuwait is masyado akong nagulat nung binigyan ako ng gift ng amo ko at sabay bati ng Merry Christmas. So tingnan natin, bago yan intro muna tayo. So let's go. Samahan niyo ako at titingnan natin kung ano ang laman nito dahil hindi ko pa talaga siya sinilip. Ito siya. So umpisahan natin kung ano ang mga laman nito. Medyo mabigat kasi siya. So unahin natin itong nakabalot. Pero alam mo na to. Alam ko na ito kasi mabigat at ayan, nag-effort pa siya, nagpagawa ng pangalan ko. Ang pangalan ko kasi is Nicolene. Yung Colin ko is nickname ko, tawag sa akin pag nasa bahay ako. So next, tingnan natin itong stick. Di ko alam kung ano to. I think ito ay pabango. Hula ko lang. Or malamang selfie stick. I don't know. We open it. So, ayun. Pabango yung una kong sinabi. So, pabango nga siya. Mabango siya. Sobra. Nakakasakit lang ng ulo yung amoy niya. But, I think this is very expensive kasi yung amo ko hindi bumibili ng mga mumurahin. Next is talaga yan, brilliant. Ito kung bibilhin mo dito sa Kuwait, ito ay nasa 6KD. So, yung 6KD na yun, kung i-convert natin sa pera sa Pinas ay nasa 900 mahigit. So, buksan natin. Meron siyang facial cream. And then, next, meron siyang sunblock. Bali set na siya. Next is toner.
toner. Next is sabon. So, ang susunod natin titingnan is alright. Hindi ako mahilig sa makeup, pero dahil bigay sa akin, why not? Tatanggapin ko na lang. Ayan. And then, next, ito yung gusto ko. Ito yung gusto ko. Ang dami. Charan! Isa-isahin ko muna. Ito ay Cutix. Color Golden Rose. Then Golden. Ito ay pula, which is my favorite color. Red and brown, so tamang-tama. And also lipstick. Maliliit lang siya, pero set na siya. Apat yung laman. And then last but not the least is mascara. Try natin. Bubuksan natin kasi hindi naman talaga ako mahilig sa maraming kolorete sa mukha. Lipstick lang ako at pulbo. Tama na. Sapat na. Lipstick at pulbo. Sapat na. So, let's try. Let's try. So, dito na lang ako magta-try. Gagawin kong salamin itong eye bags pa more. Lagi nagpupuyat, wala namang pinagpupuyatan. Wala namang jowa. Whitey lang, sapat na. Sana hindi siya Ayan. Pero bakit parang wala? Ewan dito ba talaga yun? O dito. So, ayun guys. Thank you for watching and see you next time. Sa mga hindi pa po naka-subscribe ng aking channel, don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell for more videos. See you next time. God bless all.